Good morning mga kasikreto. Sa video na to, may bago tayong vlog. Isuzu Altera, naka-check engine na ngayon ang EGR niya. So, first step natin, dilinisin natin ang EGR. Kasabay na natin yung intake manifold, throttle body. So, let's go! Dinisin natin. So, ito mga kasikreto, para matanggal yung battery, kailangan natin tanggalin yung bracket. Ang tungnilyo niya ay 12 na bolt na mahaba. Pwede kayo gumamit ng socket at ratchet. Pwede rin naman na kombinasyon. O kahit na anong 12mm na pwede. So ayan, tatanggalin natin. Ngayon, ito yung battery. Sa mga babae na magpapalit ng baterya, magpatulong kayo dahil mabigat to. Bakasin na natin yung aircon compressor. Ito nga palang bolt na to ay 14mm. So, mas mabilis kung naka-ratchet kayo. Ito na mga kasikreto yung aircon compressor bracket. So tinanggal ko na yung tatlong tungnilyo, meron pang isa sa ilalim. Iluwagan ko na. So bali apat sila. And medyo mainit pa. Kaya mas maganda kung gagawa kayo na mainit ay meron kayong gloves or guantes na magagamit. So okay, tanggal na yung bracket. Ito ngayon yung tungnilyo pang apat. So tatabi na muna natin to. Ang next naman mga kasikreto, itong intake na air duct na to, papuntang throttle, tatanggalin din natin yan. So ang kailangan lang natin para matanggal yan ay screwdriver. Luwagan nyo lang yung mga clamp na yan. Yan, pati dito sa kabila, luwagan nyo lang din. Pwede rin kayo gumamit ng socket, 8 socket pwede rin. Okay, so tanggalin natin. Tanggalin nyo rin itong tungnilyo na to mamaya. Kabilaan 12 naman. Ayun na mga kasikreto, tatanggalin natin tong intake na to. Papakita ko ngayon sa inyo kung ano itsura nung throttle body. Ayan, medyo hindi kita pero napakadumi na. Kung ngayon pa lang nilinisin, babakasin din natin yan. Tatanggalin natin tong socket na to. Ayan, tapos eto itong nilo na yan, apat. So allen wrench pala to. Bakasin na natin ngayon yung throttle body mga kasikreto. So ang sukat ng allen ay 5 allen. Bakasin nyo na yung 4. Kita nyo naman, napakadumi. Pati itong intake manifold, napakadumi din. Yan ang lilinisin natin mamaya. Pero ito po talaga yung naka-check engine, yung EGR na yan. Lilinisin din natin yan. Okay mga kasikreto, natanggal ko na yung socket na mga nakaharang na socket. Yan. Medyo madami sila. Pati itong mga injector na socket na to. Pipindutin nyo lang yan. At hihilahin nyo para palabas. Mabaklas. Para lang medyo maluwag tayo sa gagawaan natin. Ang susunod naman natin na tatanggalin ay itong mga fuel line. Apat yan. Okay, so bakasin na natin. Niluwagan ko na yung 19mm ng fuel line ng injector number 1. So, pipitin na lang natin para matanggal siya. Apat yan. So, ayan. Dito kung nakikita nyo, medyo madilim lang. Ito, nandiyan din yung mga karugtong ng fuel line. Para pala hindi kayo malito sa mga nagdi-DIY dyan. Kung gusto nyo, numberan nyo. Ito yung number 1, number 2, number 3, number 4.
para hindi magkapalit-palit. Pero pwede rin naman, kung walang gagalaw sa location nyo, o walang mangingialam ng mga gamit nyo, pagsunod-sunod rin nyo na lang, okay lang. Yan, ang hirap magbaklas ng mainit. Okay mga kasikreto, tanggal ko na ngayon yung apat na fuel lines. So sinunod ko na yung EGR. Ito na yung pinaka EGR nya. Ayan. Ito ngayon yung nag-check engine kapag nag-i-stock up. Na nakasara o kaya naka-open. Ayan. Kung mapansin nyo, masyado na maramakain carbon. Pang cleaning na rin talaga. Ito nga pala, Altera na to ay 100,000 na tinatakbo. Hindi pa nalilinis, ngayon pa lang. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano linisin. Ngayon babaklasin natin yung intake manifold naman. So kailangan natin ng doseng socket, 12mm na socket yung luwagan ko na, at saka kailangan nyo din ng 8 na flower para sa mga tungnilo sa ilalim. Ito na mga kasikreto, nabaklas na natin yung intake manifold. Papakita ko sa inyo, ayan. Ito yung intake port. Dilinisin din natin mamaya yan. Oo nga pala, sa intake manifold nga pala sa ilalim, merong vacuum hose. Yan. Baka makalimutan nyo tanggalin. Ito yung intake manifold, papakita ko sa inyo. Ito. Yan. Intake manifold, ito yung throttle body. At ito yung EGR, so sisimulan na natin siyang linisin ngayon. Bago yan, pipicturean muna natin para sa Facebook natin. Sa mga hindi pa nga po pala naka-follow sa Facebook, facebook.com/secretgarageautoservice. Nalagay ko na lang po yung link dito sa ilalim. Linisin natin yung EGR mga kasikreto. Kailangan tanggalin muna natin yung actuator para malinis din natin. Apat na Phillips screw lang yan. Ito nga pala panlinis natin, degreaser na may halong diesel. Pantanggal lang ng mga carbon. Ah, kung nakikita nyo, ito yung actuator. Ito yung EGR nya. Ayan, kung nakikita nyo, ito yung EGR. Ayan, pinaka EGR valve, tinutulak yan, nagbubukas yan. Ayan, nagbubukas yan dito sa loob. Kung makikita nyo sa camera, nagbubukas sya. Yan lang ang trabaho nyan, magbukas saka. Sa susunod na video ko, explain ko kung ano ang purpose ng EGR. So tara, linisin na natin. Hanggang sa luminis. Yan. Okay, malinis na siya. Kung nakikita nyo mga kasikreto, malinis na yung ating EGR valve. At may play na rin. Hindi na siya nag-i-stock up. Kakabit na natin ngayon yung actuator. Itong actuator. Yan, dilinis na rin natin itong actuator. Ingatan nyo lang na huwag itong mabaligtad, baka maiba ng posisyon, eh magbabaklas ulit kayo. So etong socket na to nakatapat dito sa mga butas. Bugahan lang natin. Yan. Patutuyo na yan. So isusunod na natin ngayon yung throttle body.
mga kasikreto, ito yung total body natin, napakadumi. Ayan, kung nakikita nyo naman, ito yung carbon, mas makapal pa sa piso. Kung nakikita nyo, hindi ko alam kung nakikita nyo sa camera, pero ayan, mas makapal pa sa piso. Ayan, kukut-kutin lang natin yan. Ingat lang kayo sa pagkut-kut. Ito na, nadinis na natin. Tapos na natin dinisin. Ayan. Tuyo na rin siya. Susunod naman natin yung mga kasikreto ay itong intake manifold. Ayan, medyo mabigat. Ayan, kung nakikita nyo rin, kapakakapal din ng mga dumi at carbon. Ayan, nagtututong ang mga carbon kung nakikita ninyo. Kukutkutin din natin to isa-isa itong mga butas na to para malinis. Natin dinisin yung intake manifold, throttle body, itong, tsaka itong AGR. Okay na yan. And next naman natin ngayon ay yung intake port. Yan, ilinisin din natin yan, kukutputin din natin yan. Tapos na natin linisin yung intake port, mga kasikreto. Babalik na natin ngayon yung intake manifold. Yan. Mga kasikreto, nakabit na ating intake manifold. Huwag niyong kakalimutan ikabit yung vacuum hose tong swirl control valve dyan. Kompletuhin lang natin yung mga tong nilyo, pati yung EGR kakabit na natin. Paano nyo binaklas yung una, yung intake manifold, ganun din po kapag babalik. I-reverse nyo lang din. Nakakabit na yung intake manifold natin, mga kasikreto. Isulod naman natin yung EGR valve. Huwag nyo kakalimutan ikabit itong gasket na to.
nakakabit na yung ating intake manifold at ating EGR bulb, mga kasikreto. Ang susunod naman natin ay yung ating mga fuel lines. Yan, yung mga nakakabit dyan. Yung apat kanina na tinanggal nating mga hose. Nakakabit na natin yung throttle body, mga kasikreto. Nakabit na natin yung throttle body, mga kasikreto. Ang susunod natin ikakabit ay itong mga socket na lang na to. Yan, yan mga wire na yan. Madali lang tandaan yung mga wire kasi hindi naman siya papasok kung hindi siya para dun. So, bahang kayo lang ng jowa mo yan, nakatadhana sa isa't isa. Boom, panes! Yan, tutulak na lang itong socket hanggang sa mag-click. Isabihin na, nakalock na siya. Yan. So, double check nyo din yung mga pagkakabit ng mga socket. Baka may mga hindi pa tayo na ikakabit bago nyo ikabit yung battery. So, itong socket na to para sa aircon compressor. Advice ko lang din sa inyo na pag may, may sinigpitan kayong tornilyo, huwag nyo na ipagmamayapan na higpitan ng todo. Higpitan nyo na agad para hindi nyo makalimutan bago kayo lumipat sa ibang tornilyo. So ikakabit na natin ngayon yung hose. Ito hose ng fuel return hose. Tapos ako sa dati kakabit itong aircon compressor naman. Pati itong hose na natin tinanggal natin dito. Ayan. Tapos battery na. All goods na. Itignan natin kung haandar. Nakakabit na ang ating aircon compressor, ang ating socket. Next naman natin ngayon ay yung aircon belt. Ito. Aircon belt, mga kasikreto. Hindi ko alam kung medyo na, kung nakikita nyo, ito yung ating belt tensioner. I-adjust natin yan mamaya para humigpit ng tama yung ating aircon belt. Ayan. Pag nahigpitan nyo na to, ito naman, ito itong nila sa gitna. 14mm naman. Okay, tapos i-check natin yung tension. Ito, itong belt na to, medyo maluwag na kahit sagad na yung adjustment natin. Palitin na. Palitin na yung belt natin.
abot nyo yan yung battery na lang, tapos itong sa intake air duct. Abit na yung ating intake air duct. So, kakabit na natin. Higpitan natin ngayon yung clamp, mga kasikreto. Ikutin na lang to clockwise. Clockwise pagpahigpit. So, itong kabila. Para hindi bumitaw. Huwag yung kakalimutan, higpitan din itong dalawang dosis sa ibabaw. Tapos, ikabit nyo na ngayon yung battery. Nakabit na natin yung battery. Positive and negative ng battery. Iiwasan nyo huwag magkabaligtad yung dalawa na yan. Bago nyo i-start, i-double check nyo muna yung mga socket kung nakakabit na ba lahat. Yan. Double checking. Importante yan. Para sure ang gawa natin. Itong nilyo, kung may mga naiwan pa, double check nyo na rin. Yan. So, pag okay na, pwede na natin i-start. Bago nyo nga pala i-start to, mga kasikreto, i-switch on nyo muna, switch on and off para magka-fuel yung ating fuel line sa binaklas kanina. Mga 10 times na switch on, switch off. Hanggang sa mag-start siya, mag-i-start din yan. Pipino rin ang andar. Ayan, kita nyo mga kasikreto, mga andar na. 100,000 na nga pala ang tinatakbo ng ating Altera. Ngayon lang nabuksan at nalinis ang EGR. Double check natin. Palya-palya. Mamaya sasalangan natin ang computer para ma-scan muna natin kung at ma-delete yung history ng EGR. So far okay naman. Walang palag. Pinong-pino makina. Natural sa Isuzu na medyo makalanting ang makina. Malagitik. So ito yung stored or history ng ating Isuzu Altera. Maliwanag masyado. Ayan. Ayan. So, didelete lang natin yan. Okay. So, kung nakikita nyo mga kasikreto, no DTC. Hindi ko alam kung malinaw o hirap kasi mag-focus. Ito yung ating Altera, pinong-pino na yung andar. Okay, so i-road test na natin. So, yun, okay na mga kasikreto. Tapos na, umaandar na at naskan na rin natin. For road test na lang to. Sa mga nanonood nga pala nung recent vlog ko tungkol sa pagpapalit ng wiper blade, maraming salamat po sa inyo. Salamat sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout kay Sir Andre, kaya Sir Al. Yan yung mga tropa natin, mga mekaniko dyan. Sa mga team payaman at mga team payaman, maraming salamat po sa inyo. Keep on watching. Maraming salamat. God bless.